Kumusta mga Brad? Alamin natin ang tunay na dahilan kung bakit nalugi ang CDR King. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Ang CDR King ay isang Filipino retail chain na nagbebenta ng mga murang parts ng computer, gadgets, electronic appliances at kung ano-anong accessories. Ang branch ng CDR King ay madalas matatagpuan sa loob ng mga malls na kinokompetensya ang mga high-end na electronic retailers. Ang CDR King ay unang nakilala sa pagbebenta nito ng mga recordable blank CDs at DVDs. Uso kasi noon ang pagbe-burn sa mga CDs ng MP3s, installers at mga video clips. Kaya blank CDs talaga ang binibili noon. Di pa uso ang USB flash drive. Ang CDR King ay nagsimula sa isang maliit lang na tindahan ng recordable blank CDs sa Paterno Street, Quiapo, Maynila noong 1997. Dahil ang mga produkto nila ay puro recordable CDs, dito nila kinuha ang pangalang CDR King o Compact Disc Recordable King. Kalaunan, nauso naman ang mga USB flash drives na di hamak na mas malaki ang storage capacity kumpara sa mga CDs. Sa CD, kailangan mo pa ng CD burner para mapag-store ng files. Ang CD burning ang tawag sa proseso sa paglalagay ng files o data. Kailangan mo rin ng DVD writer. Pero sa USB flash drives ay direkta mo nang mailalagay ang mga files mo. Pwede mo pang i-delete at palitan ng ibang files ang mga laman nito. Dumating ang panahon na tumaas ang demand ng flash drives at CDs, lalo na sa mga estudyante. Kaya nagdesisyon ang CDR King na isara ang tindahan nila sa Quiapo at magbukas ng mga branches sa loob ng mga malls. Dito unti-unting nakilala ang CDR King. Dahil bukod sa blank CDs, DVDs at flash drives, nagdadagdag din sila ng mga iba't ibang produkto tulad ng parts ng computers, gadgets, electronic appliances at kung ano-ano pang accessories. Ang isa sa layunin ng CDR King ay makapagdala ng bagong technology products sa mga Pilipino sa murang halaga. Dito lalong lumaki at nakilala ang CDR King bilang one-stop media provider. Nadagdagan at lalong dumami ang mga branches nila nationwide. Sa sobrang dami na ng produktong tinitinda ng CDR King, nagmistulan na itong sari-sari store ng mga consumer electronics. Meron pa nga silang e-bikes na tinitinda at mga solar panel. Lalo na nung kalakasan ng CDR King, talagang laging mahabang pila dito. Ultimo yung pagtatanong o pag-i-inquire, di ka nila i-entertain o papansinin kung wala kang number. Kaya kahit na may itatanong ka lang at hindi ka naman bibili, kailangan mo pa rin kumuha ng number at pumila para masagot lang ang katanungan mo. Isa sa dahilan kung bakit pumatok at talagang dinudumog ng mga tao ang CDR King ay dahil sa murang halaga ng mga produkto na meron dito, lalo na kung ikukumpara sa mga malalaking brand company. Ang problema nga lang sa CDR King, hindi ganun kataas ang quality ng mga produkto na meron dito. Sabi nga, you get what you pay for. Pero meron namang okay sa kanilang mga produkto. Halimbawa na lang ako mismo personally, nabili ba ko dati sa binili kong earphone sa CDR King na tig 40 pesos. Sobrang lakas ng tunog, makapal ang wire, kaya nagtagal talaga sa akin at inabot ng ilang taon. Maging MP3 player, nakabili rin ako sa kanila, okay na okay rin naman sa akin. Pero meron din naman akong nabili na after 1 week, sira na agad tulad ng card reader. Meron din akong binili na mini speaker dati na naumpog lang ng konti, di na gumana. Yun pala, sobrang nipis ng wire sa loob at natanggal agad sa hinang. Dahil sa halos puro reklamo ang natatanggap nila mula sa mga customer dahil sa mababang kalidad ng produkto na tinitinda ng CDR King, nagkaroon nito ng masamang reputasyon. Kaya kapag nakakita sila ng produkto na may tatak na CDR King, ang unang pumapasok agad sa isip nila ay low quality. Hindi lang ang produkto ang nireklamo ng mga tao sa CDR King, dahil maging ang customer service nito at mga staff nire-reklamo. Karamihan sa mga reklamo rito ay masungit daw yung mga nag-a-assist. Yung iba naman, hindi alam yung tinitinda. Isa rin sa nagpapatagal ng serbisyo at nagpapahaba ng pila ng customer dito
ay yung mano-manong pagsusulat ng resibo at yung pagdidikit ng sticker ng produkto. So ano nga ba talagang nangyari sa CDR King? Bakit ito unti-unting nalugi at nagsara? Isa sa naging problema ng CDR King ay yung biglang nagsulputan ng mga online shopping tulad ng Lazada at Shopee na sobrang convenient para sa mga customer. Dati kasi nung kalakasan ng CDR King eh no choice talaga sila. Kaya nakikipagsiksikan talaga ang mga tao para mabili lang ang gusto nila rito. Kumbaga, wala silang ibang mapagpipilian at ibang mapupuntahang tindahan. Eh sa online shopping, makakabili ka ng mga murang produkto. Makakapili ka ng iba't ibang produkto gamit lang ang smartphone mo o laptop mo. Makikita mo pa kung okay ba yung produkto. Kasi mababasa mo yung mga reviews ng mga unang nakabili ng produktong ito. Kung sulit ba o hindi. Di mo pa kailangan lumabas kasi i-deliver na ito mismo sa iyong tahanan. Ang isa pa sa convenient dito ay yung maka-order ka ng produkto sa pamamagitan ng COD o cash on delivery. Kumbaga, babayaran mo lang yung produkto pag na-deliver na ito sa iyo at natanggap mo na. Ngayon, ang CDR King ay meron na rin sariling store sa Lazada. Pero hindi ganun karami ang produktong makikita rito, di tulad sa mga physical store nila dati. Di lang ito ang naging dagok sa CDR King. Dahil alam nyo ba noong taong 2008 eh nagkaroon ito ng kontrobersya. Ito ay noong akusahan ng copyright infringement ang CDR King ng Optical Media Board dahil sa mga binibentang murang optical disc media nito. Pinatawan ng kumpanyang CDR King ng 1.5 million pesos na penalty dahil sa kakulangan ng permit para sa importation ng ibang optical media disc. Ngayon, ang CDR King ay nagkaroon ng tinatawag na branding division tulad ng Stark na kumbaga dito mo matatagpuan ang mga appliances nila. California Eco Bike para sa e-bike na tinda nila, Mobile King para sa mga tinda nilang cellphones, at Kenko World para sa mga cellphone accessories nila, health at beauty products. Lahat ng ito ay tatak CDR King. Masaklap ang naging pagkalugi ng CDR King dahil mas convenient nga naman ang mag-online shopping. Makakapili ka pa ng maayos na produkto sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga reviews. Pero tingin ko hindi lang ang low quality ang nagpabagsak sa CDR King dahil malaking impact din yung hindi maayos na customer service nila. Sa personal experience ko, marami talagang masusungit ng mga staff ng CDR King. Tingin ko mga dalawang staff lang yata yung naalala kong mabait at maayos na nag-assist sa akin noon sa buong kasaysayan ng pamimili ko sa CDR King. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.